Ah, uh, tana, mga eksena. Dito, kaya ako bibigyan ng komentaryo, uh, reaction, opinion tong pinag-uusapan nila. Kasi halatang halata nyo mga kaiksena yung yung uh, alam nyo yung walang kas katotohanan ng pinagsasabi nila. Naintindihan nyo? Ito, pakinggan nyo silang dalawa kung paano sila maglokohan dito. <laughs> halatang halata yung dalawang naglolokohan lang eh. Uh, pakinggan natin. Ay um, so it so March 2024 mo binigay yung pre-op. March 2024. Yung dokumento, oo, oh, March. Oh. So, March 2024, binigay sa'yo. Pero, bago, bago binigay sa'yo yan, nagpahihwating na ba sa'yo na maibibigay sa'yo yung mga dokumento? <laughs> Kita nyo, tingnan nyo yung itsura nun dalawa. Ang OA masyado, no? <laughs> ang OA, sa totoong buhay lang. Oh. O, oh, natin, ha? O. Oh. Binigay sa'yo yan. Nagpahihwating na ba sa'yo na maibibigay sa'yo yung mga dokumento? Oo, oh, yung arti. <laughs> sarap, <laughs> ang sarap sampalin, eh. Halak ka. <laughs> akin ang bonggang bongga Oo naman. Talaga? Yeah. Gaano may, may mga kasunod pa daw. <laughs> ah, ay, Wala niyang buhay to, tawong si tawong lokal-lokal, tawong sinungaling eh. <laughs> oh. Oo. Ah, kasunod pa daw. Oo. So oh. March March 2024 binigay sa iyan. Mm -hmm. Yes. So this is January. Kasi January kasi nag nag nag, nag ano si Duterte na may nakita siya sa sa na, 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 na sabi in papel January oh, 20 yeah. Pidea. January 20 oh, Oo, oh. sinabi niya bangag si Marcos. Yeah, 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 you're right. Oh, siya ng PDA, ganyan. Ah, Senate hearing tayo ngayon. Okay, go. Oo, so so, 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 so yun sa, yun, kasi ang alam kasi yung sinasabi mo kasi nag nag So ikaw, yung hmm. so meron kang so meron ka yang PDA kasi dati may mer, may refer ka na videos. So, iba pa yung video. Tingnan niyo dito yung sasabihin ha. So babalik sila ngayon sa usapin ng pulburon video. 'di ba? Alam na alam natin na nung panahon na pumuputok yung pulburon video at ang dami pang sinabi ni Maharlika last year pa ilalabas niya, ilalabas niya hanggang sa masunog siya na wala pala naman sa kanya yung video at siya mismo ang nangihingi sa meron daw kung sinong meron nakikiusap siya sinasabi niya na nakita niya daw sinasabi na meron pulburon video pero nung itinanggi ni PRRD at sinabing, mama ma'am, ma ma wala akong alam dyan. Walang akong sinabing ganyan-ganyan. At sinabing, o kung may video, lumabas na yan. Wala namang video, di ba? <laughs> yan ang pautot nila. Tapos ngayon, eto na naman siya. Bayon. Iba yun? <laughs> Iba pa Tingnan, tingnan yung mabuti yung kanilang demeanor. Tingnan nyo yung kanilang salitaan at kilos. Makikita nyo ho na gumagawa lang sila ng istorya. Mamaya sasabihin ko kung bakit nasasabi kong gumagawa lang sila ng istorya. Oh. yon <laughs> yeah. Iba, iba, iba pa yon, no? Iba video, pa yun. di ba sinabi ko na may video nung 2022, so, kaya nga tayo may word na pulburon Tanga! Sinabi mo rin noon na ilalabas mo. Di ba? Nangako ka pa nga. Kanong uh, kakampinyo pa si Bagong Lipunan ba yun? 'di ba? Nagbigay-bigay pa kayo ng uh, ilalabas niyo na. Tapos nung wala at inaantay na namin, biglang sagsalita si matandang pentanil, biglang nanghingi ka na, nang, nang, nakiusap ka na sa, sa vlog mo na kung sino man po ang merong pulboron video, patingin, ipasa nyo sa amin or ilabas nyo na kasi inahanting uh, inahunting kayo ni Lisa Marcos. Halak ka! Doon palang may problema na tayo dito sa utak itong mga 'to eh. Oh. oh. Okay? Ang video may maraming hawak noon. Oh. <laughs> <laughs> eh bakit nung panahon nung uh, may pa-video-video ka ng na sinasabi, ang dating hawak mo, ang dating ilalabas mo. <laughs> 'Di ba? Oh. Okay? Baka si, Sen Ay. Baka si Senator Aimee meron nun eh. <laughs> o, oh, tina mo. Baka si Senator Aimee. Eh, eh, kaya paano kayo maniniwala dito sa bruhan to? <laughs> <laughs> baka siya yung maglalabas. Oh. Meron, okay? Kaya nga, di ba sabi ko, doon sa mga post ko, kaya nga, ka di ba tinira-tira ako ni Taning about credit card? Kasi, nandun na sa santana ako na polboronic, polboronic. Meron. Oh, eh, kasi nga, wala kang malabas kasi. <laughs> Inaantay nga ng tao yung pulburon video yung sinasabi mong ilalabas mo. Oh. Iba yung iba yung video, ito iba din tong document. Sa so, ano ka? Kaibang... sa, Tandaan natin 'yan ha, at total na save naman to sa live na to. Iba daw yung video at iba daw yung sa PDEA. Anong sabi niya dito? Pulburonic, pulburonic. Oh. Mm. Pero iba yung iba yung video, ito iba din tong document. Sa so, ano ka? Magkakaibang personal, person, personal. Oh. Magkakaibang Magka <laughs> kwento, ganun. <laughs> person. So talaga yeah. yung pagkakasabi mo na, kaya mahirap ka i-demanda ng ano, cyber libel. <laughs> yeah, kasi pwedeng humingi tayo ng testimonya or kung hindi <laughs> man, dito, dito, sa, oh, eto ha, eto ha, dito. Okay, bigyan ko kayo ng tip. Dito sa Amerika, ah oh, ewan ko, yung mga taga-Amerika, sino yung mga taga-Amerika dyan, pwede nyo ba kami tulungan? Uh, tingnan natin ha, kung totoo yung sinasabi niya, kasi hindi ko pa alam yan. ah uh, di ko pa nare-research yan. At syempre, mas maganda ang uh, yung mga nasa Amerika na may alam pagdating dito, pahinggan nyo kung totoo yung sinasabi niya. Okay. Ito lang yung nalaman ko. Na, let's say, for example, kayo dyan sa Pilipinas, may, gusto nyong maging witness. Oh. Okay? Or whatever na kaso dito sa Amerika. So, dyan kayo sa Pilipinas, pwede kayong mag-execute. Wait lang. Ulitin ko, ah. Ano, Rihanna Frances Cuevas. Hindi niya nga nakikita pa. <laughs> Hindi niya pa talaga nakikita. Kung siya nga mismo nanghihingi ng kopya. Nasa dati ko ng vlog, ipinakita ko yung sinasabi niya na nanghihingi siya ng kopya kung sino man may hawak. Nakikiusap siya. Kasi nasunog namin si Maharlika noon. Nag-aantay kami nung last year pa. Sabi January nga, ilalabas niya yata. Yun. Correct me if I'm wrong ha? Basta nag nagpromise siya na ilalabas niya hanggang sa dumating na suma, nagsalita si Digong na wala talagang video. Ngayon, ayun na nangyari. Hindi pa pala. Oh. oh wait lang, mayroon dito nga sinoto uh, sino to? Si Lynn Arkaya, nakakadiri naman yang topic mo. Yak, ay eh, wala tayong magagawa. Kung so, hindi mo hindi mo oh, trip panoorin tong uh, dalawang uh, pa, ano na to, bakla ice, bakla dalawang uh, martes na to, eh di, ano ka muna, exit ka muna. ba? Diba? O, tuloy natin. O. Yut ng uh, confidential affidavit. Sarat po, uh, Sir Arnedo Olaes. Di ba tama ako, Sir Arnedo Olaes? Nasunog ng uh, mga BBM vloggers tong uh, animal na si Maharlika na to. Dahil wala naman talaga siyang hawak. Ang pautot niya nung umpisa, meron. Sanay ang hita dumarap sa LA Superior Court direct. Ah, ganun ba? Oh. Ayun, no? sabi niya pa, April 30 ilalabas. Tama, di ba? Oo. Oh. Kung pareho sa Pilipinas, Amerika, ay sa Pilipinas, ha, na ang gagawin, let's say ikaw, ikaw ayaw mong malaman. Marami kang alam kay Lisa, may mga pictures, video ka, gusto mong i-share sa akin. At whatever kaso ang gusto kong dalhin dito sa Amerika, okay. pwede kang mag-execute, ibibigay mo sa akin lahat ng ebidensya, pero jando ka. Okay? Manunumpa ka sa abogado dito. Ang tawag sa kanila, confidential lawyer. Tama ba yun? Hello, may Princess Corgi, ah. Maraming salamat. Ulitin ko, pakinggan nyo, ah. Mga nasa Amerika, kung totoo tong sinasabi niya to, eh sinungaling tong maharlika na to. Paano niyo papaniwalaan tong lukulukon to? Ay? So, pwede kang manumpa na hindi malalaman ng court o ng, kala nung, nung kalaban mo o dinidemanda mo na ikaw yung aking testigo. Kasi ikaw, susumpa ka dito sa confidential lawyer ang tawag. Ito si confidential lawyer, license at you know, accredited, legal talaga. Siya lang ang nakakaalam ng persona mo. Wait lang ah. Help me ah. <laughs> Help me ah. <laughs> And correct me. Kasi kung halimbawa ah, ha? kung halimbawa, ito parang hindi ko naniniwala eh. Oh. Uh, hindi ko naniniwala sa sinasabi nito. Kung halimbawa nga mayroong confidential channeling na sinasabi daw sa Amerika, ganun daw, 'di ba? Kung ako yung inaakusahan niyo, Paano nyo ako mapapaniwala na totoo yung sinasabi ng, ng uh, informasyon nyo? Kung ang sasabihin nyo lang, meron kayong confidential chain din at witness na nakasumpa pa para hindi... Ano yung klase yun? Paano ko malalaman nga eh? Anak ng kamote oh. Anak ka! Confidential court? Meron ba nun? What? Mga tarantado pala ito eh. Ma'am Teresa Elman, sa inyo po, sa anong pagkakaalam nyo? Ulitin natin kung ano katarantaduhan pinagsasabi nitong dalawan to. Abogado dito. Ang tawag sa kanila. Ah, tingnan nyo ah. Pictures, Video ka. Gusto mo ah. uh, confidential affidavit. Ah. May, gusto... confidential affidavit? Putragis na <laughs> <laughs> Paano papa, Pa pa paano paniniwala ka sa usgado? Yung nagsabi kung confidential putar. Hindi <laughs> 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 ko talaga maintindihan ng... Ano to? wala niya talaga ang kagaguhan ng pinagagawa nito. Kung yung maging witness. Oh, kung gusto niyo daw maging witness. Oh. Okay? For whatever oh. na kaso dito sa Amerika. kung oh, so, dyan kayo sa Pilipinas, pwede kayong mag-execute ng Uh, confidential affidavit. I don't know kung pareho sa Pilipinas America ay sa Pilipinas ah, <laughs> na ang gagawin, let's say ikaw, ikaw ayaw mong malaman. Marami kang alam kay Lisa, may mga pictures, video ka. Gusto mong i-share sa akin. At whatever kaso ang gusto kong dalhin dito sa Amerika. Okay. Pwede kang mag-execute, ibibigay mo sa akin lahat ng ebidensya, pero dyan daw ka. Eh parang ganyan nga yung ginagawa ni Morales eh. Hindi nga pwede yun eh. Si Morales nagsasabi, tas ijijan dun niya yung confidential informant niya. Tarantado ba kayo? What the fuck? <laughs> What the fuck? Pasensya na ho, ah, medyo nabibwisit ako kasi par sobrang nilang ginagago yung taong bayan. Meron ba nun? Confidential affidavit? Loko-loko! <laughs> Anak ng kubeta namang utak tong ha... Nako! Yung high blood na naman ako eh. Oh. Okay? Manunumpa ka sa Abogado dito. Ang tawag sa kanila confidential lawyer. bantem team 'yong ka ba? Wala niyang buhay ito. Meron bang confidential lawyer? <laughs> Paano ka makakapagtanggol makaharap sa trial kung 'yung lawyer mo confidential din? <laughs> Ano nangyayari dito? Lahat confidential? Meron confidential witness, meron confidential suspect, meron din kaya. What the fuck? <laughs> What the fuck? Baka meron din nun, no? Confidential witness, o oh, confidential suspect. <laughs> Halak ka. Anong yayari talaga? <laughs> Witness. Pwede, pwede. Uh, to, lawyer, uh, client, privilege yan dito. Pwede ma-break yung lawyer, client, confidentiality tawag doon. <laughs> Hindi ko talaga maano itong katarantado uh, dalawan to. O, oh, nagpiling abogado to, si Malika. <laughs> <laughs> Nahawa na kay kayan kaya nga 'di ba si Chis Escudero 'di ba hearsay ka 'di ba hindi pwedeng hindi namin malaman kung sino yung uh, nagsabi sayo niyan kasi kung ikaw lang magsasabi at wala nang katibayan at patunay doon sa sinasabi mo ngayon hearsay yan <laughs> 'di ba ano ewan ko nga ba dito patawa din to eh oh <laughs> confidential lawyer. <laughs> confidential lawyer. <laughs> loko loko. Confidential lawyer. <laughs> ee. Hey! No, Nung ka sa abogado dito, ang tawag sa kanila confidential lawyer. Ah, so pwede kang manumpa na <laughs> <laughs> Maayos si Master Pogi, oh. Direct, niloloko tayo niyan. Lawyers dito sa US ang sister ko. Tanungin mo nga, Master Pogi, pwede ko kaya interviewin sister mo? <laughs> <laughs> o kaya interviewin ko si Mantem yung, meron palang confidential lawyer. <laughs> Halak ka. <laughs> ang talino mo talaga, Marley ka. Ang galing mo talaga. <laughs> Wala na tayo. Kaya na. na <laughs> uh, hindi malalaman ng court o ng, kala, nung, kalaban mo o dinidemanda mo na ikaw yung aking testigo. Kasi ikaw susumpa ka dito sa... Pwede ba yun? Pwede ba yun? Pwede ba yun na kung ako yung kakasuhan, kailangan ko mal... Sino yung nagkaso? ba diba? Sino yung nagkaso sa akin? At paano na pag maghihiring tayo, ano yun? Wala nga ako lang makikita ang testigo nyo kasi confidential. <laughs> Halak ka. <laughs> Ay, yung karapatan ko, di ba? Paano na? <laughs> oh, attorney-client privilege ang tawag doon. Hindi, ibig ko sabihin, uh, uh, Mang Renesa lang. meron ba talagang ganun? Kung alimbawa nga, ako yung id idinidimanda, ah, di ba? Parang ang unfair naman sa akin, na alin ba ma makukulong ako ni hindi ko nalaman yung ebidensya na nagpapatunay na ako ay may kasalanan dahil sasabihin ng korte yung uh, ebidensya sayo ay confidential uh, ano <laughs> 'di ba she's not pathological liar she is like morales delusional naniniwala siya sa sarili niyang kasinungalingan <laughs> Ay ang sakit sa ulo nitong ni dalawan to Oh confidential lawyer ang tawag. Itong si confidential lawyer, license at you know, accredited oh. legal talaga, siya lang ang nakakaalam ng persona mo. Oh. Mm -hmm. So, pwede kayo lahat magbigay sa akin ng impormasyon at pwede kayo mag -ano ng affidavit na hindi malalaman kung sino kayo. Sabi ko na sa Alam niyo kung bakit niya sinasabi 'yan? Ha? Ah? Sa tingin niyo bakit niya sinasabi ang ganyang klasing script? Oh. oh. Ay sorry, sorry, sorry pala Mantemyo. Sorry, sorry. Alam niya kung bakit? Kasi, kung tutuusin lang ah, kung halimbawa lang talaga, gusto natin talagang matapos to, sabi ko nga sa inyo, ang dapat gipitin, hindi naman sa gipitin, pukpukin dito, etong bruhan tong si Maharlika, na dapat sabihin niya kung sino yung nagbigay sa kanya. Hindi ho ba? O. Oh. Natatakot kasi yan, pag gano'n na nangyari, pag may nag-push na siya ang uh, Uh, tutukan dito para malaman. Kasi si Morales ang nagsasabi na ganito ganyan, na may pagkakaroon ng link, kalik uh, link ng uh, dokumento. So, kung meron talaga at may katotohanan yung sinasabi nyo bukod sa puncher, ngayon, ang naglabas, sino ang naglabas? Unang-unang naglabas, si Maharlika. Ngayon, kailangan nating pupukin si Maharlika. Dapat naming malaman ang ang uh, tawag dito, kung sino ang nagbigay sa iyo o saan mo nakuha yung uh, dokumento na yan. Di diba, Jude Rose de la Cruz ang sakit sa utak? Kaya pansinin nyo mga kaiksena kung gaano kalakas ang loob na uh, bruhan to na gumawa ng kasinungalingan kasi nga wala siya sa Pilipinas. Nasa ibang bansa siya para hindi siya alin. Oh, mapauwi, di ba? Kumbaga, mahirap, hirapan na papuntahin yan unless kung meron talagang paraan na dapat gawin, siguro pwede. Hindi ko nga lang yun. Alam. <laughs> oh. Sa ano to, Eric JP, direct I hope makita or marinig ng mga tao yung sinasabi ni Maharlika ang confidential lawyer. <laughs> Hindi, ano ah, uh, direct baka confidential informant sinasabi niya. Hindi kasasabi niya lang eh, confidential lawyer eh. ba diba? Actually, direct misinforming the public with malice is also liable according, according to our laws. Kaya nga dapat mga ka-eksena, yung mga ganitong klasing mga information na sinasabi lang sobra-sobrang kasinungalingan, dapat may pakalat na mali, dapat may sumagot talaga. Uh, sino yung mga kayubi natin dito at mga kabatas? Try nyo nga ito ipakontent kay Atty. Libayan at saka kay Atty. Claire Castro para mas malupit. Kasi kung ako hindi naman naka-obogado, tayo'y nagkukomento base lamang sa ating nalalaman at ating reaction dito. Di ba? So sa lahat ng mga kabatas at mga kayo diyan, mantem yung try niyo nga i-content to, ipaliwanag niyo nga sa amin kung ano ba talaga ang nasa saad sa batas at kahit sa batas ng Amerika. Kasi kagaguhan tong sinasabi nito eh, di ba? Oh, tuloy natin. Dapat matigil tong mga ganito. Nakakaloka. Sira ulo na yata tong dalawan to. Nagtatanong lang. Oh. Eh, kung gusto kayo pasabugin kay Maharlika Mo <laughs> ngayon, nag-aaya pa sila na magpadala daw sila ng ano, magpadala daw sa kanila ng ano, ng uh, tawag dito, ng mga ebidensya, mga pasabog, kasi uh, hindi naman sila mayayari. Dahil sa batas daw doon sa Amerika, sabi ni Maharlika kay, eh, basta meron daw uh, affidavit, hindi nyo na kayo sasabihin kung sino yung informant nyo. ba? Diba? confidential kiriring ni Maharlika. Oh, baka legal adviser. No, oh, wala naman nakukulong sa chismis, sabi ni Balu na music. Depende sa chismis kung may paninira, may makukulong doon, 'di ba? Oh, tuloy natin. Yes, na, na, na ano ko 'yan, nalaman to, Ay, tangina. Si Lady Boy ang arte, oh. Kala mo talaga, kala mo talaga ano? Ang OA nila, no. Oh. Na, kaya Come on, bring it on. Oh, diba? Kaya ang <laughs> tanong susunod so, na tanong ko ngayon, Miss resource speaker. Kaya yeah, yun, ang tapang niya, diba? Bring it on daw, bring it on. Ulol! <laughs> Umuwi ka kasi ng Pilipinas, yan lang naman ang hindi mo magawa-gawa dahil alam mong masushoot ka sa imbornal. Sigurado mo yung uh, pinakasasaan mo ngayong uh, kumikita ka ng malaki dahil sa kasinungalingan mo, na yumayamang ka dahil sa mga katarantaduhan mo at panluloko mo sa mga subscriber mo. Pag nauwi ka ng Pilipinas, sigurado, shoot ka sa bakal. di <laughs> ba? Diba? Oh. Ito kasi yung ibig sabihin ni Marlika, yung confidential informer, their identity is hidden to the public and often from the person they're gathering information uh, on. Uh, alam ko naman yung sinasabi natin na ano, no? na may kailangan ng uh, hindi malaman yung identity ng tao. Pero kung ikaw, halimbawa, mantem yung ang makukulong, ikaw yung kakasuhan, hindi, hindi mo, halimbawa, nasa trial na kayo, no? So, syempre, pagkaharap-harapin yung akusado, yung nag-aakusa, at yung mga pagbabangga ng mga testimonya, testigo, ebidensya. Tama o ba? Ngayon, paano natin malalaman nga na totoo yung sinasabi? Kasi kung ako, parang hindi ko matatanggap yun na merong hidden information o informant na nagsasabing ako yung halimbawa nagnakaw ng pulburon. <laughs> Kunyari lang. ba? Diba? Tapos, hindi ko alam kung sino. Eh kung halimbawa palang sinungaling si Morales pala yun. ba diba? Naintindihan nyo? Kung baga parang asa ng, asa ng patas na ano doon? na hustisya. Kung hindi ko malalaman yun. kung alimbawang yung side na nag-aakusa sa akin, sasabihin lang nila may testigo kami, 'di ba? <laughs> eh 'di ba sa korte pinapakita nga yung mga testigo bago pag ano nanunumpa at ah, talagang sila mismo at uh, kinocross-examine sila. 'Di ba? 'Yun ang 'yun ang ano ko, intindi ko. Tama ba? Diba? ba? Diba, 'Di ba isipin niyo mabuti. Kahit sa mga pelikula, 'di ba, halimbawa, may merong testigo diyan na tatawagin na siya halimbawa siya yung ah, nakakita. Para ma-cross examine, kailangan yung magpakita, lumabas siya, 'di ba? Kasi kung testimony lang, salita lang, paano 'yun? <laughs> 'Di ba? Kung sinumpaan sa laser niya lang nandiyan, pero hindi siya ma-cross examine, dahil pwede siya magkamali, 'di ba? Oo. Hindi nga tinatanong ko nga. Sige, ando na tayo sa confidential nga. So, paano nga natin malalaman? ba? Diba? Oo. Yun lang. Kaya kailangan natin itong ipakontent sa mga abogado. Kailangan natin pag-usapan. Ibigay natin itong topic na to kay Atty. Clara at kay Atty. Libayan. I I-send nyo sa kanila. di ba? Diba? Si confidential lawyer. What? <laughs> <laughs> yun na nga, exactly. Yun ang gusto ko malinawan talaga, mante nga. At sa lahat ng may alam sa batas dyan, kung sino man po, yun yung akin. Kaya paano mo sasabihin ganun? Ang gulo, di ba? Oo. Kaya nga yung iba sa korte, oh. Minsan, nagkakaroon ng problema pag nagharap na yung, yung akusado tas yung witness. ba diba? Ituro mo nga! Ituro mo nga kung sino yung pasmadong bunga nga na nagsabi sa'yo na ganito, ganyan, ganyan. Tapos tuturo. Siya po. Yan po, si Lady Boy. What the fuck? Diba? O. Oh. What the fuck? oh, try na natin. Kailangan ng confidential question din. Direk. <laughs> Meron din confidential court. <laughs> May confidential, ano, confidential witnesses mga ganyan. Lahat confidential. Animal na yan. <laughs> o, oh, try natin ha. <laughs> okay. <laughs> Miss Miss may may nag-message. Miss Maharlika, just a little country support to Jonathan Morales. Protect Jonathan Morales, sabi ni. Protect si Jonathan Morales. <laughs> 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 protect Jonathan Morales, talaga. Tinan nyo ha. Sinasabi ni ni General Macanas nung isang gabi, di ba? Inosente daw, dismiss daw si ganito, si Morales. Hindi naman niya binanggit na naaresto noong 2023 si Morales, nagpiyansa lang. Kaya nakalabas. Eh kung hindi nakapagpiyansa yun, di nasa kulungan. ba? Diba? O, ang tawag din dyan direct, alin? Confidential case. Pati judge, confidential. Pati security, confidential. <laughs> What the fuck? <laughs> Sabi mo, Ma'am Tricel, man. Super jungak. Ang bobo to ito talaga. Yung ito eh. <laughs> okay. Thank you, Palanga. Uh, okay. oh. so, right, so, so it is uh, ano, the source person. Gaano mo, gaano mo pinagkakatiwalaan yung iyong confidential informant? Ang OA na itong bruhan to. Sarap tuktukan ito ni Lady Boy. <laughs> <laughs> oh my God. Sabi ni Mantemiong, There are there may be circumstances where a confidential informant may need to appear in court especially if the information pertains to national security. Ah uh, gets, gets ko naman niyan Mantem. Yung, halimbawa ito. Halimbawa ito nga yung kaso ni Morales. Oh. So kailangan nating ilabas yung uh, informant ni Morales. Tama mali. Kailangan niya lumabas. O oh, ngayon punta naman natin si Marlika siya naglabas ng papel, di ba? Siya nagpakalat. Ngayon, kailangan natin malaman sino nagbigay sa kanya. Tama mali? Oh. So kailangan, di ba? Kailangan nating malaman. Yung kung hindi natin hindi natin malalaman yung mga 'yon, walang kwenta, di ba? T Tapos na usapan. Mm. Hindi tayo maniniwala sa credibility ng mga sinasabi nitong mga 'to, di ba? Kasi lahat confidential eh. <laughs> <laughs> 'di ba? Eh kung yung confidential na dokumento nga na 'yan lumabas eh, 'di ba? pa Wow. 'di ba? Kasi eksena. So, pinagkakatiwalaan ko siya kasi may credibility siya. Oh, tingnan nyo. Paano na? Paano muna sabi may credibility siya? 'di ba? Eh kung kami nga wala kami tiwala sa iyo, Diba? Tapos yung source mo o yung uh, nagbigay sa iyo sabi mo, may credibility, pininiwalaan mo. Pag dinala natin sa korte yan, paano natin ang may credibility yun? <laughs> Di ba? Naintindihan nyo? Oo. Oh. Nako matinding, matinding ano yan ha. Matinding pagbibitaw yan ng statement. So, yeah. Senado ha, pinagkakatiwalaan ni Maharlika ang kanyang confidential informant dahil may credibility ang confidential informant. <laughs> yes. So, ito confidential informant mo, matakil mo na ito confidential informant. Ah, uh, kilala ko siya pero no. Ah, uh, ito lang yung pinaka bongga niyang ano. Yung pinaka bongga uh, dokumento na binigay sa akin kasi ang dami talagang confidential informant. Pero nag-iingat ako sa iba kasi baka mamaya mga bataan ni Lisa yun. <laughs> pero this person, I may credibility talaga. At ako, pag ba, di ba ka, si Attorney yan, nagtatanong lang naghahanap ako ng tao na, mag, ma, na pwedeng nakalala niya o common friend namin na i-verify. eto ba ay totoo? So, naghanap pa ako bago. Kaya di ba March 24 ko yan na. Nilabas ko yan March, April 2, I think. Uh, -huh. uh -huh. Pero, uh -huh. nag nung, pa ako. ito, ano to, very personal question. No, kasi una, nilabas mo yung, yung, yung report, tapos merong nakaano pa. Naka -ano Take -ano. uh -huh. Natakot ka ba, Ma'am na hindi lalabas yung agent? Alam niya yon. Halata din tong dalawan to eh. Halata eh. Di ba? Impossible yun. Hindi lalabas yung agent na yun. katarantaduhan nyo mga, mga loko-loko. Mas baka madurug kami because of that. Hmm. Hindi niya naiisip yan na madudurog siya dahil nga masama malayong lugar nga siya eh. 'Di ba? Kaya nga ganyan kalakas ang loob niya maggaganyan eh dahil malayo yung uh, kanyang lugar at may hirapan na uh, siya ay pumunta ng Pilipinas. 'Di ba? Alam mo? Sa totoo lang, hindi ko naisip na lalabas siya o hindi. My goal is... Sus! Loko-loko! Loko-loko! Anong hindi mo naisip na hindi lalabas? Oh. Para i-inform ang public na may dokumentong nag at gusto kong sabihin na tama yung sinabi ni Duterte. Pero Hindi nga eh. Kaya ka nga, kaya nga, kaya nga lumabas itong si Morales. Kasi nung una pa lang, nasopla na yung dokumento mo. Yung dokumento mong nilabas, peke. Bakit? Kasi nga, unang-una, wala nga ng control number yon At kung sasabihin yung hinugot sa pideya yon dapat kung nakapasok na sa pideya yon, may control number na yon pag hugot. Ibig sabihin, wala talagang nag e exist na ganun. Bobo! What the fuck? <laughs> What the fuck? Di ba ba sinasabi nila, pinapalabas nila na, na hinugot daw? Di ba? Eh ang ang sistema sa PIDEA, once na pumasok na 'yan, i-re-record na siya at mapafile na siya at magkakaroon na ng control number. Oh. Sige nga, kahit sa mga pera padala, pag walang control number, makukuha nyo ba yun? <laughs> Di ba hindi? <laughs> oh. Papasok ba yon yung pinadala nyo kung walang control number? <laughs> Dahil walang control number, wala talagang ganon. Wala kayong makukuha ganon. Mga bobo. Oo. Oh. I swear, never ko in-expect na lalabas siya o hindi. Nung I swear, di kami naniniwala sa iyo eh. Sandamak man kasi nung ang ng pinagsasabi mo sa buong buhay mo. <laughs> Kaya nga ka doon sa mga vlog ko, nananawagan din ako kasi... Sa na nananawagan lang, halos lahat ng vlog mo nananawagan ka, loko-loko. Mabas. At ano ka doon, ikaw yung maiipit actually. Kasi ikaw yung naglabas That's ng... That's no. Pero ang ano noon is, ibig sabihin, um, resource, Miss Resource Speaker, ganun mo pinagkakatiwalaan ng iyong confidential informant. Na hindi mo na ininda kung lalabas o hindi ang agent. Hindi ako. Katanungin ko kayo, Roland Obero at lang na, lahat ng nandito, naniniwala ba kayo sa sinasabi nito ni Maharlika na hindi daw siya, hindi uh, niya daw alam na lalabas daw itong si, uh, si Morales. Naniniwala ba kayo? Yes. Ganon ko siya pinagkakatiwalaan. Basta, uh, yo, uh, honorable uh, Madam Chair, Mad oh, practice tayo, mag-practice oh, tayo. mag practice tayo. Oh, Madam, <laughs> Madam Chair, uh, uh, yes, ganon ko po, po siya pinagkakatiwalaan kasi ang aking layunin po dito ay para malaman ng buong bayan na may nag exist na pre-op and authority to-op na dokumento. Paano nga may nag exist May pilit mo na naman, tanga. <laughs> Sinabi na nga, wala nga eh, wala eh. Wala nga control number, wala nga kahit anong record, wala. Nin, eh, tsaka nga na kapag taka, ba diba, sinasabi na nga sa, sa, ng ibang mga abogado at ng uh, senador na kaya wala. Isipin nyo mga ka na isa pa, bakit, hindi, bakit dumirekta si Morales sa mas mataas daw na official? ba? Diba? Hindi niya pinadaan kay uh, kay Pransya at doon sa sa panilang uh, mas mataas na uh, na boss, di ba? Na siya ay agent lang, agent ka lang pero po may team leader. Ano yung kagaguhan mo? <laughs> doon palang may problema na tayo. Ah, uh, mandami nang tumbling, <laughs> ha? nagi exist yung ginawa ni Morales na katarantaduhang papel na 'yan. Pero, hindi nag exist yung pagiging legit nung papel na yon. Kasi kung legit yon, nakapasok yon sa PIDEA at may number yon o control number, may record yon. <laughs> Investigador ka, hindi mo alam yon. <laughs> Investigador ka, ikaw ang pumirma. Ayos ah. ba? Diba? Nung pre-ops na yon, dapat may pirma yon ng uh, mataas na official mo eh. Tapos ikaw nakalagay doon, na diba? Ang galing ah agent lang naging biglang director, naging mataas ang position sa pumirma as team leader. Loko-loko. Oh. Ano ba ang pinaglalaban niya ni Mahalika? US citizen na siya. She denounced being a Pinay. Ang pinaglalaban niya, kumita. Halak ka. Pinaglalaban niya, paano kumita ng pera? ba? Diba? Hi Papa Tricks, magandang uh, hapon. Oh, sa mga hindi pa nakasubscribe kay Papa Tricks, sa pakisubscribe niyo na yan kung ayaw niyo masaktan kung hindi. Hawak ko pamilya nyo. So, tuloy natin ha. Oh. Ento na nag-uugnay po sa bangag na presidente at dito kay Maricel Soriano. Yun po ang aking layunin, Madam Chair. <laughs> Tingnan nyo, nagawa pa sila ng kunyari Senate-Senate channeling dyan sa channel nila. Eh, sa so ginagawa nyo pa lang, kitang-kita na pagiging bias nyo, mga siraulo. Halak <laughs> ka! Oh. Pero kailan mo pa na merong PDEA document? Ngayon lang taon na to or last year pa or two years. Siyempre, bakit kayo sasabihin niyan? Go. Ah, uh, Mr. Miss, Miss, Mr. Chair. Mr. Chair. Hindi talaga may tatago, Sas. Lalaki ka talaga, Doming. Hoy, Sas. Kahit sabihin mong ganyan na itsura mo, kakaka pa rin lalaki. Mukhang, sigur, pag tumanda pagtumandato maganda itawag dyan, Mang Doming. What the fuck? Ah. What the fuck? Mang Doming, pare. <laughs> Madam Chair, Madam Chair, uh, honorable chair, uh, may mga nakasabi na po sa akin na may mga dokumento talaga pero uh, hindi ko po alam kung lalabas ba siya or hindi. So, katulad ng uh, video, mm. Madam Chair, na nakarating sa akin noong 2022 po. Eh na sinana you know personally na i-inform sa akin. So dito naman po sa dokumentong ito, hindi ko wala talaga po akong idea na ito ay lalabas. Dito pa. Wala siyang idea na lalabas, ha? Pero inilabas mo nga eh, di ba? Ikaw nga naglabas eh, bobo. Walang idea siya na lalabas o oh, ilalabas si Morales, pero inilabas mo. Imposibleng hindi mo naiisip 'yon. Di ba? Oh. Kasi alam na alam mo na yan ay ididibang uh, ididibank -de yan. ba? Diba? Halimbawa na lang, kung sakali nasa isip niya, nasa utak niya, yung nakapirma doon ay uh, kakampi ng administrasyon kunyari. ba? Diba? Pwede mong sabihin yun na hindi lalabas. ba? Diba? Hindi ko inisip na hindi lalabas to. Eh ang problema, ba? Diba, Morales, DD shit. Alam mo yan, nalalabas yan, pautot ka lang, kayo-kayo may alam yan eh. Ah, para sa akin to ah. Alatang halata talaga na na-orchestrated yung kanyang kanilang ga galawan. 'Di ba? Mga pinagsasabi pa lang nila, nakikita niyo na. Kaplastikan pa. Sa akin na magbibigay. Pero ako po ay naniniwala dahil nga paulit-ulit na sinasabi ni Pangulong Duterte na uh, later on, ano na may... paulit-ulit sinasabi, bawi at ras, bawi ras nga yung bangag na matandang 'yun. What the... Sasabihin, may adik na presidente. Maya-maya, wala akong sinabing adik. Walang ganong video. Walang ganyan. Tapos, nagsalita na naman. Tapos, hindi. Kapag -ka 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 dito, uh, kaibigan ko yan si Marcos. Wala akong ano diyan galit dyan. Hindi ako oposisyon. Ang gulo ni Duterte, gusto papaniwalaan mo meron ng uh, pideya, ay no, meron ng uh, involvement si Marcos Jr. dito po sa pagpupulburo na to. So ito po mga dokumento, Madam Chair, ay uh, surprise po ito at ako po inawindang lang talaga dahil itong aking uh, informante, um, confidential informant na may credibility eh sinadya sa akin one day. Kaya ako, actually meron dito po akong kaba. Kaba na hindi dahil masusunog ako. Kaba para... Hindi masusunog ako. Masusunog ka talaga. Antay mo lang. Masusunog at masusunog ka. Doon sa nakapirma kaya mo tinakpan yung yung pumirmar. Yes, yes, Madam Chair. Ano pinaki kasi may sinabi ka noon na sinabi sa iyo nung yung confidential informant na baka mapahamak yung agent. Tama po, Madam Chair. Kaya po ako kaya ko po tinakpan yun, Madam Chair. Pero Madam Chair, uh, ginugol ko po yung pangalan niya at uh, nakita ko nga po na siya ay mga kinasuhan, pero ang unang pumasok po sa isip ko talaga, Madam Chair, na itong mga kaso sa kanya after Uh, niya matanggal sa pideya ito ay mga uh, politically ano harassment or Tingnan niyo kasi nung alingan niya oh nagsasalita siya na yung mga kaso daw ni Morales ay politically motivated harassment loko loko Kakabasa ko lang dito sa ano gusto mo ipakita ko na naman Paano sinasabi mo? Eh, sinungaling nga yung Morales na binibaby nyo, mga tanga. luko, -luko tong mga to. May tama talaga sa utak itong mga to eh. You know, gawa-gawa ng mga kalaban niya. Kaya oh. sabi ko nga po, Madam Chair, uh, kailangan ko din takpan at protektahan yung kanyang uh, personalidad dahil baka nga po magurgur. Kaya... Kaya... Baka nga po magurgur. Eto ha, uh, pansinin nyo mabuti. Ba, kailan lumabas si Morales? Ha? Uh, 'di ba kasi yung dokumento na nilabas ni Bukekeng Maharlika, nawawala na ng saysay. -say. Nawawala na ng ano, ng, kumbaga wala ng epekto. Simula dun sa maisog na nagsalita si Duterte about sa, sa papel na sinasabi nila, na sumagot ang PDEA, wala. Naintindihan nyo? Tapos bawi si Duterte. So, siya nasunog. ba diba? So, para mabuhay niya ulit yung usapin na yon, kailangan ang lumabas, Nino. Kasi wala na eh. Kung baga kung sasabihin nilang may ipit yung nakapirma doon, wala na nga, 'di ba? Tapos na. Wala na, walang naniwala, walang bisa, walang ganyan. So, para magkaroon ulit ng uh, buhay yung papel na yon, lumabas si Morales. O, oh, sino ngayon ang nagsabi? O sino ngayon ang ang uh, tawag dito, Kung baga, paano mo ngayon masasabi na iniisip mo na baka maipit si Morales? di ba? Diba? Eh siya yung lumantad at nagpunta sa channel mo. Bobo. Naintindihan nyo? O. Oh. Kung iniisip niyang magugurgur at may ipit si Morales sa paglabas niya, eh bakit mo inimbitahan sa channel mo? <laughs> bakit mo pinapunta sa channel mo? Naintindihan mo? Ha? Ah? in-interview mo nga eh, hindi mo alam ang background ni Morales. Ang mahalaga lang sa'yo, maging ano, legit sa tingin ng tao, yung papel na hawak mo. <laughs> Naintindihan nyo? Kaya kasi nung ano yung sinasabi niya eh, na hindi niya daw inisip na, na lalabas at mangyayari yung ganito, na baka maipit si Morales. Bobo talaga. As in bobo. Diba? Nasunog siya eh. 'di ba? Namatay yung issue nung papel na 'yon, pagsagot ng PDEA uh, at uh, paglabas ng mga sinabi rin ni Digong, wala na. Naging ano siya doon eh, tamimi siya ron. Oh. Tapos mapapaisip ka, oh, may, may something talaga kay Morales at kay Maharlika. Hindi something na magka-jowa, hindi ah. <laughs> Kumbaga, iniisip ko talaga, malamang sila-sila lang ang nag-usap diyan paano ilalabas at set up niyan. 'Di ba? O paano pa 'yan? Morales hindi naman pinansin 'to, hindi naman totoo eh. Halimbawa lang, si Morales mismo talaga ang nagbigay kay Maharlika. Kunyari lang 'to ah. O di binigay, tumameme, wala, sumablay, hindi umepekto. O paano ba 'yan, Sir Morales? Wala eh. Hindi tayo pinansin. Siguro maganda lumabas ka na, 'di ba? Labas ka na, ikaw na yung mag ano, uh, magsalita. Kasi pag ikaw lumabas din sigurado, maingay na naman 'to. Imbatahan kita sa channel ko, interviewing kita. na, na ano nyo? Na gets nyo na para sa, sa akin, lang 'yan, Oh, 'di ba? Direct mabuhay ka. Ini-invite niya kasi para makakuha ng viewers si ka. Exactly din. Naintindihan nyo, Shardin Kim, booking na nga. Gusto pang lumusot. Kaya trigger na mga yan. Yun na, yun na, Yun nakitang kita na natin, di ba? Oo. Oh. Kaya tanga na lang maniniwala dito sa dalawan to. Sabi ni Ma'am Ligaya, uh, bakit di siya lumitaw sa Senado, mapatunayan niya uh, yung akusasyon niya na baliw talaga yan. Ito na nga po, mga, mga ka-eksena, no? Pinag-uusapan ulit nila to dito. At nagpipiling sila dito na na Senate-Senate, kunyari, sa Senate hearing silang dalawa eto, babanggitin ko ulit sa inyo. ba? Diba? Total, gusto nyo ngang mapatunayan na tama kayo. Total, gusto nyo ring mapatalsik yung Pangulo. At total, gusto nyo na ring matawag dito, ah uh, mapalitan. ba? Diba? Yung uh, gobyerno. So mga punyeta kayo, bakit pa kayo nag-aantay pa? Ba't pa kayo nag-iipit? ba? Diba? Kung sa tingin nyo naman, yan ang susi sa gusto nyo mangyari, mga loko-loko, eh di ilabas nyo pati yung blue book na tinatawag nitong ni mga baliw na to. May blue book pa daw, may mga, ah, kumbaga halos lahat daw ng Kongreso, Senado, involved daw dun sa blue book na hawak ni Maharlika. Tanga-tanga ka ba? <laughs> eh bakit hindi mo ilabas? Di ba? Para matapos dun palang magdududa na kayo sa mga katangaan nitong mga to eh. Diba? Sino pinapahirapan nyo? Hindi naman sarili niyo yung nahihirapan eh. ba? Diba? Sabi nyo, kawawa yung Pilipino, pero kayo dyan, hindi nyo magawang patunayan dito. ba? Diba? Oo. Oh. Ito pong paglabas na, eh, isa pong sorpresa ito na, sabi ko, abay, napakatapang nitong taong ito. Loko-loko. Hindi kami naniniwalang sorpresa ang lumabas yan. At napakatapang. Yes, Madam Chair. So, itong mga dokumentong ito, uh, hard copy ba yung binigay sa'yo? Madam Chair. Pantang <laughs> naman to si Doming. Muklasi no, naman to ano? Alam mo na. <laughs> ah, <laughs> Madam Chair. Uh, I will rephrase my question. I will okay. rephrase my question. Okay, Madam Chair. It's mas juicy kasi itong pagka ko ng question. Okay. Sabi ni Master Pogi, gaya ng sinasabi ko, she is delusional lang. Kulang sa pansin. Yes, tama yan. Matagal nang ganyan yan. Matagal nang delusional yan si Maharlika eh. ba? Diba? Oo. Okay, go ahead, Madam Chair. Ang ibinigay ba sa yung mga dokumento ay nakapuncher pa? Ah, <laughs> uh, actually, Madam Chair, ah, uh, may mga... Madam Chair, may mga dokumento pong dumarating dito sa aking opisina, believe me, na mula po ng Pilipinas sa iba't ibang mga korupsyon na nakapuncture pa po. Yun lang po yung masasagot ko. Nako, no? Alam mo, sa tingin ko, ang hearing na ito ay dapat eh, maproteksyonan ang confidentiality ng mga puncher. Kailangan... What the fuck? O may sense ba yung sinasabi nila? Parang mga dalawang baliwan nag-uusap dito eh, no? Tatang magkaroon ng inventory ng mga punctures sa mga government offices ngayon. <laughs> so, so let me let me repeat your answer. Marami kang natatanggap na dokumento, Djan sa Jamaica na naka -puncher pa. Yes, Madam Chair. Actually, totoo po na uh, karamihan sa mga dokumentong natatanggap ko, Madam Chair, ay nasa blue folder. O, oh, <laughs> <laughs> oh, oh eh? What the What the fuck? Ito ha, ah, sa pantaha ko lang 'to, no. Itong sinasabing blue folder, blue folder o blue book na to, chachani-chaniin yan for the content. Parang galawang uh, babaeng ahas na naman yan. Tingnan nyo. Ito yung sinasabi ko. Ah, na nasa yun na pala yung lintik na makapangyarihang ebidensya na meron daw na nagbigay sa kanya. Nasa blue folder. Pagpalagay na natin. So anong gagawin mo dyan? Buburuhin mo dyan. Ah, anong gagawin mo dyan? Diba? Totoo. <laughs> Adam, <Chair. laughs> Wait. Yes. Wait. 'Di ba? Yes, marami na blue 'di ba? Hindi na nawala na sa uliran si Madam Chair. <laughs> <laughs> Sandali lang ha. Alam mo, alam mo oh, 'yung mga 'yung mga nagre-content sa TikTok, okay. 'yung mga nag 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 uh, nagre-content ni Maharlika. Uulitin ko ang tanong ko kay Miss Resource Speaker. Ako uh, i-rephrase ko. Gusto ko lang i-clarify ang iyong sagot para malinaw O, Yung mga nagre-content, ha? Yes, Actually, ano ang kulay ng folder? Blue folder po, Madam Chair. Ito po, Madam Chair. Is that the folder? <laughs> Blue yan. What the fuck? What the fuck? <laughs> Ay, nako share ito po ang blue folder. Is that the folder? Isa lang po ito sa mga folder na mga natanggap ko po. Pero blue po. <laughs> so, gano'ng kahiwaga ang mga blue? Blue! Ang mga blue folders. <laughs> Napaka mahiwaga po. Kasi yung mga folder po natatanggap ko ay uh, ang mga sangkot ay mga malalaki. Well, mga sindikato. Ibig sabihin. Oh, mga sangkot ha. Pakinggan din. Pakinggan lang natin. Pakinggan mo nyo muna to. And, mga politiko. Oh. Mga politiko. Ano ba to? May mga madibit sa point ba tayo? Meron, Madam Chair. Marami. Marami, Madam Chair. <laughs> kaya, kaya, Parang halos lahat, Madam Chair, kung ilalabas ko po lahat ng mga folder, eh, baka wala pong maiwan sa Kongreso, Senado. <laughs> oh, po. kita niyo yung sinasabi niya, ha? paano niyo papaniwalaan itong loko-loko na ito? Oh. Eh, yun naman pala, no? ba diba? Kung halos lahat pala nang nasa, nasa posisyon, Kongreso at Senado, eh marami, Bobo ka ba, Maharlika? Kayong mga followers ni Maharlika at mga DD shit, bobo ba talaga kayo? Ay, hindi talaga kayo. Hindi pala. Bobo kayo. <laughs> Grabe ka naman, Drake. Ba't mo sinasabi ang bobo? Ayun eh, na ay yung ano nyo, idol nyo. Sinasabi na asa ah, kanila. May hawak sila. Na halos lahat daw sa Kongreso at Senado matatanggal pagka kanila yun. Ano pang nihintay nyo? ba? Diba? Kayo mga followers niyan, magrally na kayo. Di ba? kayo diyan sa Kongreso Senado. Magkaso kayo doon sa ilalabas na blue folder. Ewan ko lang kung ilabas na. Ganyan kayo ginagago ni Maharlika eh. Ganyan kayo inuuto. Oh. O sige. lahat po papalitan na natin silang lahat. Ang tanong ko is uh, meron tayong mga meron recently na nag-alliance na Yes. Yung mga nag-alliance ba na yan na involved sa blue folder? Ito naman si Lady Boy. Ito si Doming. Hindi mo maintindihan kung ano bang gusto mo. Nagpapakyut ka ba? Nagpipilit ka magpakyut. Di ka naman cute. Ang OA mo pa. Pwe! Halak ka. <laughs> yes, Madam Chair. Yung iba sa kanila nasa folder po. Pero buti, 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 ano, buti um, naging safe ang passage ng folders. Unbelievable, Madam, Madam Chair, kasi minail mula sa Pilipinas, dumaan sa, uh, sa post office natin at dumating po sa Amerika at you know, dumating, tinanggap ng post office ng Amerika at napunta sa aking opisina. Wow, may opisina. What the fuck? <laughs> What the fuck? Oh. Yeah. <laughs> Madam Chair. Yeah. lang, ko lang to ha. Ah. Alam mo, mas matinda kay Julian Assange. <laughs> Kasi okay. si Julia kasi electronic lahat yun eh. Puput, may pupunta ka na safe na electronic. Pero ito ang tapang ha. <laughs> papel. Hard copy po, Madam Chair. Min oh, maliwanag na maliwanag yung sinasabi ni Mbukay, King Maharlika, hard copy daw. direkt ibig sabihin kasama si Pulong. <laughs> ewan ko lang. So, ibig sabihin mga kaiksena, meron siyang hawak daw. Ayan na naman siya. Ang alam nyo, mahirap kasi paniwalaan tong sinungaling na to eh. ba? Diba? O. Oh, kayo, naniniwala kayo na meron, meron na naman na hawak. Alam ko, ako para sa akin, isa na naman tong uh, serye. Serye ng kanyang mga content. Susunod naman yan, pag nasopla na at natapos na at wala nang nangyari dyan sa Pidea Leaks nila, pupunta naman yan sa folder. Diyan na pupunta yan sa mga sinasabing mga folder, politiko. Tignan natin. ba? Diba? Kasi ako talaga, uh, wala akong tiwala na simulat sa poll, nung bumaligtad to si Maharlika, wala, wala na akong tiwala dyan, lalo na sa mga nalaman ko about dyan sa babaeng yan. At sa ilang, ilang uh, content niya na, na mga kabubuhan ng pinapakita at pinaparinig sa mga subscriber niyan. Kaya ako, react lang na ako ng react at saka wala akong uh, tawag dito talagang uh, ano bang tawag sa Tagalog nun. Kahit konting nakalimutan ko tawag dun, simpatya na ano, na paniwalaan talaga. Wala ni Kapiraso. Si Obis na Obis na puro kwento drama lang yung sinasabi niya. ba diba? Sabihin, bar sa bayan, mga leche. So mga kapatid, mga ka na hindi na natin papatagalin to dahil lalatang halata naman po yung mga kagaguhan pinagagawa. Basta request ko po kanina sa mga nandito, mga kabatas at mga kayubi, try nyo po isin to uh, para kahit pa paano mapag-usapan yung tungkol sa issue ng mga confidential-confidential. <laughs> Kung okay lang naman mga kapatid, mga ka na confidential lawyer, confidential witness... <laughs> confidential court confidential uh, ano pa judge Confi lahat ng confidential na sinasabi nito di ba so mga kapatid makita na lang po ulit tayo later at uh, sa ating susunod na live kasi marami pa tayong hahabulin at sa lahat po ng mga nandito sa ating live uh, uh, ngayon please paki-support po yung ating uh, second channel na direct Freddy valera 2.0 at yung uh, Facebook page, direct Fredy Valera, uh, official. Okay? At uh, muli mga ka-eksena, maraming maraming salamat po sa inyo. Uh, tuloy na lang natin ang iba pang mga balita at mga eksena ng ganap sa ating bansa. Maya-maya lang po. At uh, ito po ang yung lingkod, mga kapatid. Maraming maraming salamat po. Nag-iisa at walang katulad ang uh, nagmamaganda. Ngunit hindi nagmamagaling. Sadyang maasim at maganda lamang sa inyong paningin. Direct Freddy Valera. Maraming maraming salamat po. Ingat po kayo and God bless us all. Bye!